Yan ang bilog, zero yan. Zero, yan ang bilog. Puro na ko lang letra.
Ayan.
Yung sa pinadaw si daw. Ano cellphone mo? Dito na yung profile.
Saan ako magdadalhin mo? Airport, dalawang sabi. Dalawang ko sila. Dito ang sir, okay rin. Airport.
Matatabi. Feel that. Medyo.
na, hindi, no?
Ito ba? Sarap. Sarap lang. Ano? Color. Fifteen.
jangkok. Wala jangkok. Grabe, urang na. Urang na. Opo, sa bato mo. Pinang-pray mo. Ito mo kinadikti. Bana. Pinay ka ano. May shampoo dyan?
Ano na tubig? Ano na? Ano na tubig? Ano na tubig? Kakarigot ko pa? Pinakalma na. Ano? Pamanaw ka na?
alunada kayo. Kaya mo kumunta sa executive. Bakit tapos na ako? Bakit tapos na ako?
Ja. Abe. Ja. Ja. Lekong nadadangaw. Lekong nadadangaw. Uri kami, kasi bago pa may tao digdi. Sabi ko, magiba ko yelo. Ha? Ha? Yung hani. Magiba ko yelo. Magreparo ka mo. Sabi nito nadadangaw. Demo kitang TV. Order na. Demo kitang TV. Wala ka kami TV dito. Sabi, maripo. Demo kitang TV. Ano no eh?
Ikaw ka. Yes, Mr. Beast, Beast mo. Sarap-sarap yung tayo.
Wala ba doon sa ano nila? Anak-anak yan sila. Sinani? Naghahanap si Bulaw, madarakan ano. Madarakan. Binakan niyang tubig. Ano? Ang klase. Mas masarap. Kapal. Kasi binakan. Ha? Ay, mo binakan na. Yung mo. Yan naman. Ay, naman. Ang mga estudyante dyan sa Biyo, din nga tukog. Ang ano, mga estudyante sa Biyo, naka, maka mga nagkaroon ko sa isya, duman sa ano, diba? Uling mga officer, sigara ka din ng mga ma-extra day, ano sa control. Ano niya? Wow, oh, tao mo. Babay sa iyo. Tao.
ano? Hmm. Nakajali. Ay, po, pwede niyo. Ating mamumangga, bakman niya. Pwede niyo na yan. Wala. Ada yang ini mas? Ay, abro lang ginaali. May tawag kita ba niyo? Okay na. Para kapag ikot pa rin, ako ano, pangit mo na dumaan sila. Marikan ka na paano daw anong gusto kong kakain anday ko man kakain abay patalo ko na iniikat sa kanya naka-online na to.
Udah modal ko din. Udah modal. Ganti na yung siguro. Eh, ang simple, makakod. Ha? Ikaw na mag-udyam sa tao.
Kaya ako minsan haloy magdala sa nila. May nabakar niya, di ba? Hindi ko na naman. Tama yun. Iharap na po na ako. Iharap na po na ako. Talagas na. Ate, maraming ako sa makahari. May sinaran ba ka sa isang gusto? Hindi nangyari. Wak. Ano? Karoon ang boss sa kanila. Karoon ang boss sa kanila. Ayun. Sabi din makakataw. Kasi sila ka na dunya na ang gamit ka pinalya pa. Wala. Kuya lang siya na. Ade,
Makadali ka mga natin. Kaya na? Ano? Aratili. Saan ginawa na may bayan? Kumantabi ang napuno. Ha? Napuno. May na, baka kung maatil kung siya nagkakarata. Silog ka daw. Lugasan ako sa nako. Ha? Lugasan. May na, baka nakasaan. Ginagawa mo to sa cellphone. Baka magkantiliyaran. Tingnan ko naman na putay. Sa'yo mo, guys? Mag-imaw, magkapulong ka dito. Ano na, hindi ko babayad eh. Ano daw? Ang sarap ko na yun. Dali lang ko, kaya mag-ano. Okay. Good. Hoy, kita mo na natin. Galing may contact. Ade, may naman yan eh. Wala para ko ma. Kada kanina, iyo. Ito ko para ko ma. Kasi ba dyan ang lugi? Ha? Kasi ang lugi. Mas ba ko ba yan? Maruyaon. Para. Mali. Diamond, ano ka ba? Ade, ano ka ba? Ay, naman. Ade, may gusto nga sa Pilipino. Ade, maabot niya. Nag-gusto ka na, ano, ano daw ang pag-isip ko?
selection, you have received 8,700. Ano yun? Mataw! May ano pala. Kita ko naman daw. Ano yun? Ano daw? Arap, ito ako maulat. Wow. Wow. Para mo natapos mo. Pagoy-goy daw. Gusto ito. Ulol. Ito mo. Alin mo, Giral? Alin mo? Kuha. Diga, kuha yan. Makawa ka. Kasi may kini. Igwaan siyempre. Kami may kini. Hello, sir! Ano siyempre ito? Kami may kini. Kung naman nga niyo. So, dito. Lulubog, lilitaw. Sawat na. May pira? Siyempre ka sa tulog namin. 1 month pa nga, 1 month pa, 1 month. Sarapan mo. Sarapan mo. Sige, nakapatana. Kaya ba? Uy, totoo na ako pa. Sa PS yan? Oh. Ay, ba? Ibuta atin sa paini. Sa 360. Galing. Sabi mo. Nagpapano ka mo? Yun na. Oh, nagpapano ka mo? Ha? Nagpapano ka mo? Yun na. Eh, magpapano ko talaga. Ako rin, yan. Wala namang pasal. Ako na ito maulin. Nagpapakain ba lang? Di ba na mag-i? Hindi, mag-public ko si May pangalan niya. Ibon ako. R1, sama ni Kalug. Ikaw din, ikaw pag-gamit ng pin. Kabangan, ito ka. Ako na, daw. Sa akin na. Ay, gagawin ko dalawa. Ginawa na daw sila sa group pala na sarap. Sige, na dala makarag-invite ko. Okay. And then, nagkakasipin talaga siya sa bunong. Kasi ka na nagdala na ng kumanda.
Ay, kung hindi na. Kasi, ito mo. Kaya nakadikit ang bumong pa. Mga nakaupon. Thank you. Ano ba? Siyempre ko, I know YouTube na ito, anong bilis? So, yes, so, vaccine. Tapos ini, may mask ka naman. Tapos kaya, may mask ka naman. Tapos ini, may mask ka naman. Tapos kaya, may mask ka naman. Hologram. Ay, Axman na naman. Axman na naman. Axman na paano? Tigali mo. Para doon yung ano eh. Para Ax lang, Ax. Ax na ka naman. Ano po tayo? Ano, Axman lang. May ano, X check. Ay, X pinanakaw. Virus pala. COVID-20. Tundot COVID-20. Minyan COVID-20. Uy, COVID-20. Wow, sa COVID-20. Ang gagamito namin. Malala. Ay, kuhan mo. Please. Sabihin mo dyan. Ito na nakabuhat na. Ay, kuhan mo lang. Please, mga squad ako. Helicopter. Hello, kapatid. Helicopter. Oh,
Si Bigat, dia pernah suka menangani si Ja, saya. ja, sabi dati ni Tumin. Kasi sa akin ko naman sa upuan. Kaya naman ito. Pero namin, at mag-train ka sa natak. Hindi may kagyaw. Hindi ko digdiyo. Hindi. Puro namin, ay digdiyo. Tapos, anak, karabot ka mo. Dahil, makagda ka naman kung sa kanila. Mahal. Tapos magpabulutan, mag-out sa ng pangaran, ipag naman. Tapos kung hindi na ako mo na duwa, yung magkapil, tapos pagkapat, yun ang ikalaban. Sabi, wala ko na sa mga linggo. Basta kaya mo karata dyan. Wala na, yun. Alam mo na makaya mo. Ako na, ako na ano gana naman. Yak, 1,067! Boom! Patay! Hindi ka laki na po yun na naman po. Ano na po yun? O yan ang tanong na kita din sa nila. Yun po wala na po matalang nila. Ay, yung mga kaya yan dami na po. Ang bilis mo daw po. Patay yung split. Patay yung ano. Ang Israel yun na po. Mga makita. Yun na po. Yun na po. Nude. Bacon. Ano, long hair. Long hair. Orang hair versus nude. Bacon. Ano na po. Yun na po. Yung pinapaas ko, nabawasan ng 40, kaya na po, mamamatay si Simbong ka kung hindi ko yung 200, hindi yung lipstick. Yung gawin na po, ano po ako sa yung walang hair, ay po po, ay po, ay po, ay po, sige, ang gawin ko, inimbay ko sa gaya, hindi ko siguro, patay, nakabaw, wala, nagalag, hello. Ano yun, game? Gold. Gold medal. Bakit so kayo? Wow! Oy! Spiky balon! Wala na dito sa dress. Ayun ang python. Balat ko, ano na. Magkakala, sana ka. Cut! Magkakala, sana ka. Anak, yung black box doon. Yung black. Hope now, the black, the man, the sweet. Hindi din na lang ba? Ito mga bato ko. Natalipan sila. Television. Saan ka magagawin sila, Jim? Punya mo kaya pagaliw sa suot. Gusto niya. Tapos, Actor siya, punya pagaliw sa costume. Naiglag mo sa costume. Logo, nagduro ko sa costume. dito sa'yo. Logo sa costume. Siya mang tawon na kalao. Pagkakos ng daputan. Nagduro ko kapag pati sa bukto. At ko, nagsusulubot sa bukto. Tapos, hindi ko nilipat. Tapos, nadala na yung plans ko lang. Lalo sa nagsilang pagkirapan. Tapos, nadala yung may tulang nito. Wala nadala yung nagsapulit yung maitulong ko. Tapos, sila dito yung nagsilang
Sabi nga sa ito, dahil sa ako, Ano ka nga? Ang pangarap ko yan. sabi nga nagkakaroon ng kasino, dahil yung papa, Focus tayo sa report ako. hindi ka pa nasa Israel, parang ko. Hindi ka pa nasa Israel, parang ko. Nagkaka sa iyo. Hindi ka pa ako. Ito lang, sabi sa kasino. Yes, ano, ikaw, Eddie. Warap mo ko dito. Tama, mali, ilan, iba. Oo. Uray, uray, uray. Uray, ano ang paligdag? Natutuwa ang dura. Matagdagan. Oo. Wow. Strawberry, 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 strawberry. Wow! Waray, waray, waray. Nasabi ka na. Buti yung hindi ko mauli. Madalas mo ako sabi. Stop, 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 stop. Ay, kapalit na talaga. Ay, Ako saan ko na na? Ito mo ano? Oh, hindi mo. puro siya ko na yung ano na. Naiba mo. Yung po, yung po, yung po, yung po. Sabi nila yung Oo, hindi ako. Oo, oo. Utak yung pangalan eh. Uy, lapit. Ay, mali. Di ba, type ko. Type ko email. Ah, ito. 30.
medyo. We do not give up. We commit in the end. Ayun, ito pa, pilis mo naman ano. Yeah, ayun ka. Tama. Ay, ayun. Saan dati gumagaluan? Ano, bawa ko pa ba ka na mo? Yan. Tao ko ba? Ano naman? Yan. 15, 15, para 16. Marami ka ba? Kapakul naman. Ulo. Yaw, yung bulan niya. Dalawa. Bulan na bula.
Ikaw pa na ticket mo. Iba pa daw pakinggan sa mga video mo. Jackpot! Tapos pa na yan. Iyo, di pa din pagtagayin mo. Kapag-anak Hindi na sa pagtagayin dyan. Sino mo sa nakikita ko? Hindi ko po, gawa ko. Ako. Jackpot po, jackpot po. Jackpot po. Hello. Hello, buwan. Mura naman ang. Ay. Increase, increase. Sponsor convert. Sponsor convert. Sponsor ulo. Ulo pa si Rinse. Wow! Hindi ko maharap.
Ikaw kasi hindi. Oh, Simula po, nakapot na. uy, iba ka pa. Kaya, maganda ka. Muna yung buti na kaya talaga naman yung dito pa. Kocak pa. Basta doon na, Talaga mo gigilis. another one ngayon. Another one. Karating dyan. Kuya ko ka naman. Halika. Lapat! August 1, 2026. Oh,
Yes. Kasi sa inyo, nagparang mo ako ng English. Ah, English boy! English boy! Laso po. English boy! Yes. Pull the fuck! Nakabit ka. Ito boy. Bobo!
Dasal. Siya, nagtulis. Hello.
dyan.
Ay, TikTok pala na. Ano? Ano mga kaya? Ano na mag-video? Kasi kung mo, pwede ko man yun. Isa pa to. Hindi na wala ako sa mga laban nila na paano. Nakabaliw man ang gado. Sage!
Kayo. Total yard. Ikaw masid ka, dudig. Dahil, mas aton lang, di malala kung may bukos dyan, na may bugod, na kaya kung ano. Mga gag sa akin, bakit ako ng post? Postan, sa postan, sa kamukumunday ko, di ako kamulas. Kasi ba, dyan ba, sa kaya kapag-iyo, dyan sa loob, so wire, So ano? Eh yung, may nagkakarabit naman. kami ito. Ang iba nga eh, nagkakarabit nung tumunta. Ay, kasi may legit. Yun na rin. Ayun na, magkawat ka, nagtutulog, makawat lang, kung sino magyan ng spirit mo, nagkakasal ng sentana, magbuwan sa nakikinig, nakikinig. Kaya mag-click. Uy, tutulog ako na din. Ano? Ito na lang. Mapila ka. Kaya kita budang ayun ko. Hindi ko nito. Ano mo ko? Hindi ka bita? Ayun akong po. At? Ha? Na, po na lang. Salamat. Salamat. Wala ako. Ano? Nandito mo kami. Papalakin. Papalaki. Yung kaji ya, Opo, Baba Today. tapos baga, tapos Wala na, sumbong. Ito ano? para yung mga sa baba. Internship sa one.
DJ. Putik na. Ito na na-ilista ako. Ayun. Oh, yeah. Putik na sa pansit na yun.
na. Woo! Flying in the air. Oh. Woo! Jump it. Buti ko yung pangpalsik ng ito. Tayo na! Yung happy store. Okay na kaya. Plastic bottle. Oh. Ito open. Ano makatid sa ibigay? Palitilip kita. Kung ako man ito. Ibigay. Ano? Here. Here. Uy, tayo na kayo na naman! Ano dito dito mo yung sa yan yung tungkol. Sodya. Parehas lang. Parehas lang, parehas lang. Gihirin mo siya ng mga ano. Mga doktor people. Bagong gusto yun. Kaya pa yun. Ayun. Wow! Hindi na kanailing ko na. Serious. You know, Ah, ano to? Siguro ka ng ball. Wala na sa garo. Ay, ganyan. Sayang! Sayang na malayo. Yun. Mabait. may kaya. Ayun. Makakawin ka ba sa kanya? Ano ba ulit?
Nakaloksaw. Yo! Oo, sabitan ko. Sila ko. Ano? Mga tigay na ako. Putik na ako. Oh! Pumalit ako ng sunod. Iya. Ha? Iya. Sige. Putik na ako. Ayun. Ay, nabunak lang yan sabi. Sigurado, ang dami. Sabi mo ko, boy. Mga maganda. Ay, nasa yan.
Hindi ba, madagdag siya, di ba? Hindi ka na Ito na sa baba. pag-asay. Kaya ako yung babae. Parehas. Nagdulog ako na bati sa sana. Asay. Kasi dito ako mag-live. Ako. Matibay ako sa ito. Ano tabi? Pag dahil na ako sa kalikula, sabi, Una Sage. hindi ako kapayad. Hindi ako kapayad. Superhero. Murder si Kuya Jake. Papanaginip. Oh, make me your enemy. Ano din? Sa babaeng ko, like, make me your enemy. Ha? Saka din, bakla. Yan ang sumalit. Budget tayo mo, G. Oh, dis pa dilo na sa Hindi ka magkuha ang coins. Sige na, sige na, sige na. Wala, dahil. Yes, pa dilo. Ba't tayo nagkukuha ang coins? Ay! Bubo ka na, nagkukuha ang coins. Dahil Kumshot ako. na, kahit kumshot sa ko. Nagkulisat ako sa iyo. Di ako nakita mag-kumshot. Paano? Gamitin mo agad, Lord. Wala, wala kita. Puro na kayo. Pero wala ko mo. Hindi naman ako bunit ako. Bunit ko. Ha?
Okay. Na-English kami dati. Kailan naman mag-there? Dapaw niya pag may pit. Dilingon. Share pa kayo dali ka. Iya pa sa juga si Sherry. Moves yan, tapos maps ang kalaban. Ma-import man sana ng kapoy-poy. Dating estudyante eh. Kulit ka na na! Up na sa to. At naman sa corporate statement and buy. Oh, si Jay. Oh, si Matahabi. Doon. I never cheated on you. Bye, good night, please. Ano siya? Medyo.
salo eh. Oh, Then, ano yun? so ano, mismo sa ano, plastic. Ayun ang mga sunod sa akin. Mm.
Three. 2-3.
Naman ah, eh, ano, Sigurado ba? Yes. Very good.
Huwag hindi. Huwag hindi.
Okay. Otra ay mga puta yan. Vamos, slide. Bit alloy. Lemon. Vamos, slide. Yan, magpapayok. Bitaw. Bye.
Alam mo ang pantinya. Nagpapapa. Ito ko ba ay Bukas ko na ano at picture na ano para mo. Sa akong gin. Sarang talaga mo lang sa kita. What are May ano, Gamit one. No, sarong yelo. Choo! Ha? Then ako naman din. Isa mag-gameplay mo. Isa mag-gameplay mo. Ito mo sa mo. Isa mag-gameplay mo. Pa, 100. Ulit. Like, dasa na ako. Yo, what's up? Kapasok ko. Ayan. Sige. Binakal mo? Iyo. Tagal ko na kayo. Ha? Akala ko diba? Sige. The night. Top 7. Night per yard. Sarap mo man ano ang kalayo. Ikot. Magtas ako.
Dahil ko na siya. Nagsasabot. Dahil ko, wala nang ito, mag-iawar. Pwede mo sa iyo. Hindi ka mag-aito mo. Hindi ka mag-aito mo. Mag-iito ka na sa buwan namin. Okay. Ikaw. Hello, nagbubo ka? Nagbubo ka? Ayos ka? Nagbubo ka? Pag-ilang ka po, okay. Nagbubo ka? Saan pa tayo, te? Ingat na naman ni ha? Isa yung mama. Turing? Kasi, Nag-live ka. nag-live. Mama, Mamo, te. Skin ito, te. Suara yun, no? Kahit labot ako. Mama, ha? Hindi pwede na natin trainingan muna. Pero hindi ko Nandiyan sa rock man siya eh. Gari ka no sarong na po. Sinunod-sunod mo. Kasi wala pang karong business buwan. Ha? Siya ni Juan Pero to say, Pinapos sa pressure eh. pero to say, Pero ito ta. Katara ka. pero taga, Bubunin mo sa mahal. What the fuck? Crossbow. Iyan, Rose? Ulit din nagluto Netra kasi, AJ, sa train. sabi akong tiwala. Sabi na, patarap ko si Binay Tiwala. Yung ng base yard. Ang base pa ba yard? Gusto ko itong dito. Solo ka na, kahit na solo. Baman. Nag-WhatsApp ko. Tayo mo lang kasi yung mga tayo. Hindi ko no. Mapagkita niyo. Yung madam. Ato ako kami. Ano yun? Solo ka. Doon ka kasi. Sure. Dapo lang.
Yan, sabi. Yan, hindi. Ilaw. Ilaw ko. Ito man. Ito man. Nag-live sa bato. Hindi, hindi ako pag-ano. Ang tanong ko sa camera na, ito. Ito pa naman, dahil ginako. Sa tira. Julio. Puta mahahit na yan. Okay. Wala na, sa batin. Parang na, kung ipahilit na lalaki ko na gano'n ito. Kasi punta ka na doon. Dito ay magkakasya para na ito. Puta, nagbigang pa ako. Bawasan na, maganda na. Tutok sa baba. Sorry, Thank you, Paris. Nakakaan. Ang mahal na yun. Buka tayo.
Or running nito. Dami. Wow! Aray. Matayang pa lang. Parang sige, sige, nasibagay ko. Patay, tulog na yung kulog na yung pa. Ay, tulog. Likodan, likodan.
Pixel, wala po.
Pero taga-suko, utang ina kayo ako. Ubus na ang buhay ko. Nakulong ang buhay ko nga yun. Sa akong taga-chef ko, di ka gulo nga yun. Saan na po? Pagkain mo siya ng hype. Wow! Kasi mata ka matago, ha? Mata ka mo matago, saradong taka. Ay ko. Ay, para joke, umangay kami bigla. Ano mabuhay ka? Kaya madok. Kaya madok. Pero ikaw marami. Iyo, ikaw marami. Pag for example, kasi na po ng pangalan mo. Doon! Yan. Salamat. Tapuso, atahe ka ni Spear. Lalaw ako duman. Yeah. Ano joke? Lula mo siya na. Oh, sorry. Utang mo rin ang pangalan tayo. Street light. Tapuso. Yeah. Lemon! Ang baba! Ang baba! Ang baba! Oh my God. Yan mo. Ikaw mag-deni ito mo dito. Yan ito na. Bueno, ikandado. Ito. Magaling siya, marang pagkaan, patabuko ko pagkasilita. Ay po! Parang Anak saan? Paano ka na sa daso? Mamawin ko kami. Dahil ito pa ako. Pagkado ko sila. Street line. Piyo, Taigo. Yan ang kandado mga may nasago. Takbo. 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 Ito ka nagyan ko ng high. Mamacita, papakupano. Ang pinakalaga, agit yan. Maganda mo sige. Hindi na halala kung pwede mo. Pagkita ni Teko. Pagkita ni Dami. Palilis No! One kita na, one. Ito. Sige mo. One. Bubuka, no? Kung duwa kayo, sabi, one. Kaya tatlo, sabi, kasi pa tumayo.
Wala pa ako na 15 board, 15. Okay. Okay. Let's say. Oh, let's say. Sabo. Okay. Record. Yan na ako na ay, ito yung tawil. Ako nag-impute yung igarang igarang tayo kaway kupan. Igarang anihan, ulat na trabaho na pamilya tawil. Wala ako sunod sa iyo. O siya, bakit ka sa tao? Kaya tamang gawawat. Ano sa gilid doon? Yaw dyan sa gilid dyan. Yan. Pati ko ang send ko sa mga po. Gusto nila mo. Ako mga ilaw. Jadi tayo sa Rosuapol. Rosuapol. Jadi tayo sa Rosuapol. Ganda. Okay ka ba? Ini yang di bawah.
Bawasan ang connector. Tama, tama, tama. Tama, tidak perlu pilih. Dia belum pilih tidak pun nanti sampai aku yang lapor. Oh, yang tagal na na. Bawasan na. So, puti. Bawasan na. Puta, ngayo. Ako ang pasiano, ako, so, dala. So, ako lang pambuhay. Paano pambuhay ka na ako? Ikan ko, wala. Puta, agit ka. Nakasulot tapos ako. Nawala ka. Eh, kumain ka na dyan. Medyo ako lang kayo. Ay! Hindi dyan. Ano seleksyon na alam mo, ibon mo kami silver ko sabi mo. Hindi na eh. Ilay mo sabi mo. Ibon mo kami doon ba sa business level tapos ano, ano mo kami. Para makakaya mo kasi kami doon sa Ajib. Hindi. Hindi. So, gamit. Hindi kita di mo. Kasi pag-blake, private mo gawin.
Ay, punak po. Uy, paano? Uy! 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 Ay, tamay mayon na naman. Ito nga pala, sis. Na! Na! Matara ka din. Mabalisin ko mabalisin. Buhay yarn. Wow, matara. Bakit ba Complicated. naman. Ilan ko na? So, lagyan mo sa bulat yan, ayos na. Sige daw, ito. Ito. Review. Marshmallow. Yeah. Ako nag-ibig ano ba ba? Una ko kayo. Kaya, nakasin sa display. Hindi mo na ito, ano? Nakay po ko ito. Paano tayo? Ano yung control? Kaya kamar day. Alas 2 pa sa naman kakakawa ka. Ay, no. 2 hours. Puta ka nga, ayos 45 ka. minutes. Butak mo naman, Sage. Pulo-pulo ko na. Hindi na kapagaling ka. Huwag mo kapagaling. Kaya, tumuko ko sa gilid ah. Tumuko sa gilid. Parang gusto ko. Nice stroke. Kailangan ako dito. Hindi na nakulisto ko. Aha. Ito, hindi. Marami ko lang. Okay. Kaya mas tayo, masyado ka na delay. Papatayin tuloy-tuloy. May pag-protect ko rin ang bulo. Ay, din mo raw ng ano. Ang espada, palit ko sa nga kami yung secret ko. May naman ano ko. Opo, papasirin. Ay, ako din mo ba? Tapos ano, tapos din mo katulog. Hindi, Ay, din mas mauna. Robot. Di ba na? Day, hindi ko sa password. Dead CJ. Kanya. Kapi yun. Ano kami siya nung nilila. Sisisig yung ano.
Naglag. Baka sinip ni CJ. Kaya nabasa Ano yun man eh. CJ? Ah! Ah! At niligtas ko lang siya doon. Ikaw ang bayad. Tayo mo? Ano, Para sino? may tira ko 20? Bakal lang kayo ni Seo. CJ. Wala ba alam nila? Virus! May bakto na naman po kasi virus. Yan o. Wow, ba yun? Marshmallow. Ano yun, si Simon? Sa paulan? Huwag mo na si Jack ano. Yan Maurang. Matanda ko nila. Pagkain mo kayo, Hindi dapat ka yan. Maribo kong pa eh. Bilgat na ka na. Hindi na mga ito na mga ito. Hindi na sumuli. Kung ako nagsupadito. Sayang. Ay, putang ina ako na may cue na ako. Bubulun siya. Ano pila ako mo? Tingnan lang ang pila ko. Parang nga kayo. Ito ka na si Paul. Putang ina. Okay, right. Ito Pilipin. Kaya na ako nag-iling ng babae ko. Hindi ako Pinapunta ka naman siya doon. Baka makakaalis siya ako dito sila. Ano, wait lang. Ano? Kada pa ko naman. Ay. Wow, ganun ang bagay. Pero may anak ko. Magpagod ka kaya yun. Ano, kuya? Ang ganda naman yun ah. Ano Ano ginagawa daw, sa bahay ano ko? niyo? Lalo mo. Bading ka, bading. What the fuck?
Yay! Sinasi ko! Ah! Sinasi ko! Ganda nung si Eugene. Sakit. Marami niya. Yan lang. Talaga lang. Pila kayo naman ano? Ako na daw ako likti eh. Ginagsampal ko. Nagbubo ka na. Ano, bakit agad mo? Yeah. Uy, last page. Ay, dinili na ako. Sino pang baklang ako? Ilang pag nagkaroon ano? Ano? Tama, walang eh. Dahil mo nag-iip. Tama, ako nalagay pa kayo din na kayo. Ay, yun yun. Uy! Ayun naman din. Ah! Ang silpi. Ayun, ito na. Ano na. Tingnan na ito. Ilan! Nanggana dyan ang ulit, boy. Kasi ba yan, nasiya mo. Si Kairi. Yung kaya nga palkon? Pagkailan lang nga, sabi bakla. Lakon! Ito, tigla ko ka na. Mura na nasulitin. Wala. Hindi mo, boy. Damn, boy! Putang lahat.
Yan, lalo. Wala naman ako. Ito mamaya. Tingnan mo si Benji, hindi niya. Oo. Lalo nga, magpuran. Ano nag-shower diyan kami? Para siya. Kaya pala tumatambak ka. Thank you. Tinulungan mo ko dahil sunong kada to. Hey, hello. Oh. Nawala di ko ano. Bahala mo, masalin mo ba? Sabi na. Napasok na siya, makas kita. Makas kita, sige lang. Berapa? Matalo ka kali, pilalit mo kali ko. May pa ito, kulang yung peso sa rapa.
Guli. Ah. Ilang kasama na? Ano kasama? May naman ako siya. Rakyo. Baik tayo mo. Kaya sa inyo. Ano yung kami sa dito. Marupong. Wala naman. Isra po. Ano ay magano mo dito? Nakanagal kayo niyo. Sabihin na kasi ni CJ, kung nakikita ka, bakit sa'yo mo gusto, binumutak ka. Damn bro, damn. May ano ba yun? May dating pala na live ito. Fuck? Hey, what the fuck? Hirap na. Isunod ba to? Putang rabas! Nasutok ako na ako. Huwag mo laki. Huwag ka na. Gustong gis kita ako. Oo. Gustong gis kita ako. Hindi mo at. Hindi mo ako at. Wala ka. Ako nagamitin mo. Yun na yun. God. Ano ba ito? Ano ba to?
Furry? Ito lang. Furry infection. Puta, ilang kawan mo na yun. Furry yard. Furry yard. Furry yard. Ito ang furry account page. Kami dali page. Sa furry account page. Ito sa kulay hilo. Sa may palay po. Okay. Ay, bakit ka natabaan? May Sanjay, lapit ka. Ay, well. Kaya magamit ng J sa ano, so, ano, kasi garo. Ha? Ha? Yes, yun ako. Restart mo. Ay, nalikumpong ko naman lalaki. May clan kasi. Ay, May clan ka wala. Tab. pamakal, ano lang. Drop on. Hindi pa kita. Meet the darkness. Nagkakalagan na kayo. Hindi na ba? Ano yun? Ako pa kalit. Right? So, right. Ano yung right?
Jackpot. Nice one. Jackpot. Madali na. Jackpot. Yeah. Out na sad to.
Lain ang hati ah.
Dog, sige. Kapalatak.
nagulong kompleto, makikita ka kompleto. Ngayon ko na sana kumuha. May iba sa package nila. Kaya kung ito mag-stick na lang, lumiyon sila para dahil na hindi ka unlimited. So, pag rinitinitid automatic ano bibigyan, auto plan kasi maninigay. Iba kasi pag magaling mo talaga, hindi ka papayan na hindi magharap ang kasama na kailangan sa kasalanan hindi iba. Panalo man, mag-trade, mag-trade, ang ilang litra, mag-trade. Hindi mo na kailangan ng camera trade condition din kaya iba rin mo ako. Spare my life, please. Spare my life. Spare my life. Spare my life. Spare. Pag na naman ang gulong kompleto, makikita ka kompleto. Ayaw ko na sana may may bakit na sa akin. Kaya pag stick lang, lumiyon sila para kaya lang bibigyan nila. So, pag
Naka-idling ako.
Up na sa 3. Up. So, ito na sa 3. Ang yun na naman. Ang last yan. Garay, sarang pikit na sana. Ano pa? Gaya mo ka na magkatulog. Ay, grabe. Ano pityawan yan? Ay, 31. no? Sarap ng simana. Simana na sa nakakasay na Sarap simana nasa nagulog ko. at gahapon na pati. Oh, alas 5 ulian may. Ay, damadili ka na mag-graduate. Yun. Pero lalo madipisilo. Kaya ma, mag-agal ka na.
ikaw.
dumano. Sa ano, Dike? Out na. Puro ba? Puro ba kaya siya? Puro ba? Puro ba ang alin? Kada kawat ng Roblox, nagbabak bigla.
na ako.
Hotel. Yun na. Iba na. Really? Right? Oh, yeah. Good. Eh, ba't bang pala? Yan ang ano din. Yun. Thank you.
Think ka mo sa ibong nagdudumot. Sa gurong ko, Sa gurong. Saan bigil ba na pala? ikapit ko. Ay, ang biyahe ka rin dyan. Dilog ng daw. Dahil ma. Level ko. Kumikaya ang ibong mikaya tayo. Oo, sarang purapo ka. Ang biyahe naman sa lobby. Sarang kaldaw. Kita ko lang baro sa inyo. Narakula kung parang kang panandigay. Pero narakula na mo talaga niya. Panandigay. Dati mo na ko. Pero kaya magbiyahe dyan sa lobby. Pero ano yun? Nakan bigil kaya daw makusugan dagat. Pwede kang makabiyahe. Kasi rin sa purapo dahil. Napakalma ka talaga.
Hindi pa inot na siya raw. Number 1 na siya raw. Hindi ba? Nagpalakpak na na. Garo na lang ano. Hanggang sama. Matig ka po. Berendo ah. Nila ako ka. Iya. Pinaliwala sa na. Parang wala na. Iya, Pasko kasi po yung kalaban. Ayun. Bukas na ba? Wala ko. Love you. Love you. Hindi ka mag-I love you, ha? Hindi ka mag-I love you. Ha? Hindi ka mag-I love you. Malupit sa mababa sa ano. Sa Ispila Singa. Ha? Ispila Design. Malupit. Yan? Wala si Sinda. Ha? Chutot? Oo, mga klase talaga. Nainot ka sila? Oo, napot ko yung pagkasabi ko. Pero din, nilima ako. Pag ano ko, pag pagiling ko, sabi niya, ano, nasa klase ako, sabi niya, subago. Ako doon mo kung kailan pa. Basta na sila. Kailan pa kayo nagsimula? Ito mo yan, ito mo yan. Ilog ka. Ilog ka. Hindi, mo na siya. Ano, hindi mo ito? Pag ina mo, kung ina ka na ito, ano yung mag-reload? At kalong rin siyang bali. Ako sa MM5 ba nga? Aram sa MM5. Ang tiki po ko naman no, ano? Teka, nagpuso, ano ba nga? So, ano, yung badil. Magkahanap kang badil. Manap pa, may anak kong pautarap pa. May anak kong pautarap pa. Taong ganun na, tapos mahigda akong dumaan. Palagbadil ka mo, magbadil mo. Nangyari, nag-2 business ko na nag-tipo. Ulo ko na ako. Sabi ko po talaga, nabigyan na pa nito. Pagpulit ang nakakaya. Ayo ah. Nag-out sa muli, ano niya na. Ito nga, hindi kami nag-unlock kami sa taluan. Sa tiglimot ko, yung karakter ko kaan. Ako namin sa doon, ni Aida ako. Nagkakanta ko. Tapos may sarong mo pa na ano na, feeling siya tigkantan. Wow! Wow! Doon kayo kabista lang, tapos Berlin baga ako. Ang ganda yun ah. Yung mas ako, Berlin marami na yun ah. Abot niya mga pag-isang ka. Baby ko. Baby ako pinigdi. Hey, baby! Sa ako.
Kung siya kayo, hindi niya tigamit. Okay. Orang nang isma din niya, hindi tigamit. Ano yun, okay? Parang nga, parang. Ba't ang mga bisan ninyo? Hindi ko binibita niya. Pinit ko siya. Sabi ka po sa niya, uy! Hindi, hindi tayo dito. Go away! Go away! Oy, Kimi! Again, Pwede check mo lang sa room natin.
Sure, bunig. Kung pa din ano, Bisaya, Yung ulit. siling, lim, Maiba ka! Bluetooth. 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 Ganyan lang. Patay mo na lang. Topi naman tayo eh. Bye-bye! Bye-bye! Don't go near me. Bye-bye! Oo, ito mo buwan. Hindi ka sa tamahan. Bali ang kahapon kahit sandali. Biniyak ako yung igwa. Sabay ko ako. Sit. Sit. Go sit. Just go near me. Yung isa na sit. Do I need? Hindi na. Medyo. Talikod kaya ito tumakbo to. Si, ano pa, si Lia. Ay, Si, ano, si, ito nagarot. Tepa. Ano yan? Ito. Ayun, pending. Video. Ito siya ang nakita. Nakabuhan. Ah! Wala. Wala na. Sabi na. Matalang din ka naglalakay ng badaya. Badaya. Hey, shut up! Shut up! Bro, just shut up. Ang ingay mo, mind your own business. May business ba? Ayun, tulisan eh. Bluetooth. Alam nga, hindi ko magurado, hindi ko gusto ko kasi. Where you at? Sa ano daw? Kuhaan, kahit taas, kahit sa ano. Uy, move ka na. Di ba? 55. Alam niya, pinakamahal. Face.